up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built. Ganito ba ang stock headlights ng iyong motorsiklo? Yung tipong kasing labo katulad ng pag-asa mong sagutin ka ng nililigawan mo. O kaya naman mahilig ka sa long rides at lagi kang inaabot ng gabi dahil mahina ka sa biyahe. O kaya naman sawang-sawa ka ng paliguan ng high beam na mga kasalubong mo. Abay, para sa iyo ang video na to. Yon, happy Friday! Dito tayo sa Moro ngayon. Ayan, so yung paligid natin, yan, bundok. Bundok talaga tayo. Sakto kasi magagawa natin ng review ng Buelo, yung bago nating ilaw. Yan. So ano pala ito, family ng TDD Nightcrawler. So pero ang model ay Rogue Phantom. Napaka-premium ng ng box nyo. Napaka-solid oh. So isa tayo sa mga maswerteng napadalahan ni TDD Philippines ng pinakabago nilang ilaw. Bagong labas lang to sa market. November 6 actually na-send sa atin. Pero dahil busy tayo sa trabaho, ngayon lang tayo pakabit ng isang araw. So pag-usapan muna natin ang specifications nitong TDD Rogue Phantom. So pinaka-importante dapat LTO compliant. Meaning to say pasado siya sa mga specifications ng LTO pagdating sa mga auxiliary lights. Modest naman ang kanyang power consumption at 40 watts per bulb for a total of 80 watts. Meron naman siyang IP67 rating. Ibig sabihin meron siyang complete dust protection. Tina rin sa temporary water immersion up to 1 meter deep. Energy efficient din ito at pwedeng mag-operate sa both 12 volts and 24 volts power systems ng anumang sasakyan o mga motor. Projector type din pala ito at syempre meron siyang ultra wide lens. Ano nga ba yung mga advantages ng isang projector beam? Number 1, enhanced visibility. Number 2, reduced glare. Number 3, precision. At syempre better for bright bulbs. Ibig sabihin mas maliwanag yung ilaw natin, hindi rin magagalit yung ating mga kasalubong. Okay, oras natin alas 5:49 ng hapon. So dahil bare months na, napakadilim na ganitong oras. So sakto babiyahe tayo ngayong December at lagi naman tayong inaabot ng gabi. Kaya kadalasan ganito kadilim yung dinadaanan natin mga kalsada, lalo na sa bandang Tagkawayan, kahabaan ng Andaya, ayun sa ibang part ng Quezon. May buwan ngayon, half moon. So hinintay talaga nating dumiling para matesting natin yung quality nitong bago nating TDD Rogue Phantom. So ayan. So bali ang ginamit pala natin na switch dito, nagpakabit tayo dito sa Tolpa wiring, dyan sa Pasig. So ito yung kanilang two-way switch. So ang ilaw nito ay white. Ayan, subukan natin. Yun. So makikita nyo mas refined yung buga ng ilaw. Makikita nyo mayroong edges, may visible na edges at saka napaka liwanag. Focus yung ilaw nito. So ang pagkakaiba kasi nito ay projector type siya. So ito na yung sample na buga ng ilaw ng bago nating TDD Rogue Phantom. So parehas lang na white para sa low beam and high beam. Malayo din ang bato. Malayo din yung bato ng ilaw. Mukhang mas okay ito sa malulubak na kalsada. Okay, high tayo. High tayo, high. Ayun! Ito naman pala yung sample output ng kanyang high beam. At kung usaping visibility, syempre kitang kita tayo gamit ang ilaw na ito. So, ayan mas refine na refine yung ilaw niya. Try natin, nagpalagay na rin pala tayo ng passing, So, naka-low. So pwede mag-passing. So pag naka-off, may passing din tayo. Ayos. Ayos, ayos, ayos. Stock light ng NMAX. Low. High. Walang makita. Subukan natin yung low beam ng bago nating Rogue Phantom. Ayan. Okay na?
At yan, very satisfied tayo sa initial na resulta ng ating testing ng bago nating ilaw. Siyempre mag-feedback ulit tayo once na magamit natin ito sa actual na long ride. Maraming salamat TDD Philippines sa pagbibigay ng pagkakataon. TDD Philippines, may magagamit na tayo sa mga biyahe natin, madidilim na biyahe natin. Pauwi ng Bicol Region. Let's go!